Axel, araw-araw kong magmotorsiklo. Hindi para joyride, pero para magtrabaho. 17 taong gulang pa lang si Axel nang mamasukan bilang service crew sa isang fast food. Part-time lang siya rito sa loob ng 2 taon, pero nakapagpundar siya ng motorsiklo. Yan ang ginamit niya sa paghahanap buhay bilang food delivery rider. Si Axel tumatay yung breadwinner ng kanilang pamilya. Matapos kasing ma-stroke ang kanyang tatay, paralisado na ang kalahati ng kanyang katawan. Pero habang todo kayod siya para sa pamilya, isinasabay pa rin niya ang kanyang pag-aaral. Hindi nga lang ito naging madali dahil habang nag-online class siya kasama ang kanyang motorsiklo, kalaban niya ang puyat, kapos na oras at ingay sa paligid. Previous sem, yung graduating na 4th year, may thesis na kasi. I mean, talagang sobrang hirap na may mga times na 48 hours akong gising. Ganun. Tapos pag umuulan din, mahirap talaga ang ano, bumiyahe rin. Minsan napapayak na lang din ako kasi sobrang hirap talaga. Kwento pa ni Axel, high school pa lang daw nang namulat siya sa hirap ng buhay. May times na pinapalayas kami sa inupahan namin kasi wala kami pambayad. Ngayon, pumapasok ako sa school na pamasahe na yung dala ko, basta makapasok na ako. Napilitan talaga akong tulungan yung father ko dahil ganyan siya. Nagtitinda siya ng suman that time. So, nagtitinda ako ayan, para may pambawan ako. Nito lang nakaraang linggo, sinubok ulit ang katatagan ni Axel matapos muling ma-stroke at ma-ospital ang kanyang ama. Buti na lang at nakarecover din si tatay. At nakadalo pa sa isa sa pinakamahalagang araw sa buhay ni Axel nito lang Webes. Yan yung kanyang pagtatapos sa kursong Bachelor of Arts and Communication with flying colors pa. Dahil siya lang naman ay nagtapos bilang magna cum laude. But wait, there's more. Mag-pursue muna ako ng career tapos. Siguro next year or 3 years from now, mag-ano ako mag-law school or film school. Inspirasyon ang ipinakitang dedikasyon ni Axel. Patunay na kapag nangarap at sinamahan ito ng hard work, tsak na tagumpay ang finish line. Mobile Joe na kailang makantan, hatid ang mukha ng balita.